Basta yun. Kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay, iwasan daw ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin. Hatid sa inyo ng PCOO. Wait lang, nakakunin na yung pusa. Anong pangalan niya? Rory? Rory. Trisha. Hi! Patap girl, baka kasi Hi, Rory. Tita Trisha, pahinging pagkain. Oh, yung cute niya, di ba? Her name is Rory. Ay!